guys! Welcome back to my channel. It's me again, Hydie's Official Vlogs. Kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na po at pakipindot na rin po ang notification bell para maging update kayo sa aking mga sunod na videos. Today po, mag-unboxing po ako ng aking 4K Ultra HD Sports Camera. Ito po ay aking gift sa akin sarili. Charot. I-unboxing ko po. At samahan niyo ko. Tara. Gawa na po sa laman. So, buksan na po natin ito. Ayan po laman ito. Ayan po siya. Bago po lang. Ayan. 4K. Ayan po. Tsaka ito. So, isa-isahin natin siyang buksan. Ito po yung camera niya. Ito po yung yung open niya. Wala pa po siyang SIM card. Memory card. So, meron akong biniling memory card din para dito. So, lalagyan ko po siya ng memory later. So, ito po yung laman niya. Ito po yung pang-cleaning ng ito. Pang-cleaning ng yan. I-cleaning natin yan. Tsaka, ito po yung niya. Mount. Is mount 6 po siya. Ayan. Ayan. Tapos ito po yung is housing niya po. Ayan. Waterproof housing po siya. Tsaka ito naman yung mga niya. Handlebar. Ito po yung handlebar. Full mount. Ito po yung mouth 4. So, ito po yung clip. Ito po siya is clip. Ito po yung bandages niya. So, ayan po. May mga bandages siya. Ayan. So, ito is halter. Ayan po. Halters po siya. Hitters. Ito po yung remote. So, ito po yung niya. Mouth 5. May number po kasi siya. Papakita ko sa inyo later. May mga number po kasi siya. Okay, pabalik yan siya ulit. Ito po siya is lens marami kasi po siya eh. Hindi ko alam kung ano yan. Yan po. Hindi ko alam pa rin. Mouth 6 po. Mouth 3 po siya. Mouth 3. Yan. Ayan ang laman niya. So, tapos ito. Same lang to siya. Ayan. Papakita ko sa inyo paano pa siya gamitin. So, ayan na po yung laman niya. Mabilisan lang po. Ito yung accessory. Niya. Yan. So, yung table of contents niya. Ayan po. Kita niyo yan lahat.
English po, yan. Dalawang language po to, Chinese tsaka English. Ito po yung English niya. Yan po. Kita ba? Sa remote. Yan po. Ito po is Chinese na siya. Yan, hindi mo na siya mabasa. Yan. Chinese na. So, try natin siyang ano natin. Yan siya. May mga ano pa talaga siya ba? Hindi ko pa siya na bubuksan. Yan. So, lalagyan ko ng memory card. Ayan. Ito po yung cam niya. Itong late, diba? Ito yung shutter niya. Shutter button. Ito po yung ano niya, yung open and off. Dito po yung ano niya, control. So, meron po to siyang ano, may charger. Yung charger niya. So, ilalagay ko po dito yung nilagay ko po to memory card para magamit na natin. Talagang ano, lubol-lubol, no? Secure. Hindi mahulog. Yan. Yan na siya. Yung 32 GB lang po. So, ilagay natin dito. Ito, tama ba? Ganyan. Ayan. Ito po yung sa battery niya. Yan po yung battery niya. Yung battery. So, i-open natin ulit. Ayan. Gumana na siya kasi nga meron na siyang memory card. So, ayan, diba? Mas maganda siya. Tignan nyo, guys. Diba? Malinaw po. So, ayan. Nag-start na po siya. Fantastic din yung ano niya, di ba? Galing. So, thank you for watching. Thank you for watching, guys. Hindi ko siya ganong na-review kasi nga, hindi naman ako hindi ko ganong alam to eh. Bago lang. So, pinapakita ko lang po sa inyo kung ano to. Yan po. Yan po yung gamit niya. So, ibabalik natin siya ulit dito sa lagayan niya. Babalik natin ulit po siya dito. Ayan. May ano pa siya, screen. Ayan o.
Pero hindi ko pa siya tatanggalin kasi hindi ko pa naman siya gagamitin talaga. Ayan. Ayan. So, waterproof po to. Pwede natin sumisid sa dagat. Ayan. Pwede natin isisid sa dagat. O, ayan. Malinaw siya. Pwede kong ilagay dito as monitor dito sa loob ng kwarto ko. Charot. So, don't forget to subscribe my YouTube channel. And thank you so much for watching this short videos. Thank you. Babush.